Unsa daga. Nindot lagi kag sinina, boss. Lagi kay mga bata-bata, boss. Mana ka na? Mana siya bagong paan, boss? Design, boss? Bantay ka na. Branding ba? Ah, nindot ni boss. Hindi ka ni. Ako rin sanina na inana. Imo haragin, boss. Tanawa, boss. Bago man eh. Amo de. Oh. Ako rin sanina. Bag po di mo, boss. Branding kanina, branding. Oh. Apa na? Grabe. Mana sih kita tawag branding ba? Pinshop pa na. Mana bagong limited edition na sa pinshop. Sinungaling ka. Imo lagi gipanguha, boss. Branding ganito. Atong panguhaon, boss. Gana ni boss. Branding siya. Mo di ang katol kay mong likod. Sino itong balot ko tayo nung night? Limited edition lang siya, boss. Na, wala na, boss. Bangking ganay, no? Bangking ganito. Bangking ganay, no? Gunggong ka. Wala yung makaparihan eh. Mana sige tawag ko. Kuan ba? Di ako mga photographer anak magpurmo. Lah. Sumumaya na 45. So, ganino. 5 kabok Gcash sa to, boss. Jungon. Ikaw na nakaterwisyo, ikaw pa galit ha? Wala na. Tara. Asan? Ito na, boss? Change pa na pod me. Change din nyo na pod me. Kaya sama na kita dali. Safety rang mo siya. Galing mo talaga, bright ka. Tanda, boss.